Tinabawang gulay. Ang gulay na may halong buto-buto ng manok o leftover na manok, kalabasa, luya, okra, alugbati at patula. So, pakulo ako ng tubig, leftover din ito na sabaw ng manok. Lagay natin luya. Manok. Itong mga buto-buto ng manok, hindi ko tinapon kasi masarap siyang sa sabaw. May ano siya, may lasa, pampalasa. Lagyan na din natin ang kalabasa. Pan natin para lumambot ang kalabasa. Then, lagay naman natin yung okra. Lagay natin ang patula. Yummy! Gulay Bisaya! Yan. Ouch! Nalaglag yung isa. Oh! Kaya natin lumambot. Cover. Lagay natin ang alagbati. Ang madulas na alagbati. Yay! Yummy! Simplahan natin ng kunting asin. Guys, hindi ako nabibitsin, asin lang. Matagal na ako hindi nabibitsin. 15 years. So, asin lang. Kasi yummy naman na siya dahil may chicken. Tikman natin. Tikman natin how yummy is it. Sarap-sarap. Tama na. Tama na, sobra na kalamig sa akong sabaw na gulay. Yip-yip! Lauoy, sinabawang gulay. So, sarap-sarap-sarap. Maglalaway kayo. I am hungry. So guys, ito ng aking sinabawang gulay. Kaya kung meron kayong mga tirang mga buto-buto, huwag nyong itapon kasi masarap yun gawing pangpalasa sa sabaw. Masustansya na healthy pa. Hindi, masustansya na masarap pa. Yun. Thank you. Bye-bye. Bisaya na may halong buto ng manok. Yummy. Delicious.